Hi guys, good evening. This is Billy Nako. Welcome to my page. Sa ngayon po ay mag-iiba muna tayo ng topic at ang i-share ko po sa inyo ay ang tungkol sa expression naming mga waray. Itong unang expression po na i-share ko sa inyo ay expression po ito ng mga tindahan or ng mga taong inutangan. Utang lipay, sukot away, gabay waray. Ang ibig sabihin po nito sa Tagalog ay pag mangutang masaya, pag sa araw ng singilan, galit at nang-aaway. So, wag na lang, wag na pa utangin sa susunod. Kasi may mga tao po kasi na mangutang sa tindahan or mangutang ng pera, tapos sasabihin, babayaran sa ganitong tapos magtatago na, tapos ang isa sa mga anak ng may-ari ng tindahan, uutusan yung anak na singilin yung nangutang. Tapos magtatago kasi, umiiwas kasi, kaya pinapupuntahan sa bahay, tapos nagagalit at nang-aaway. Kaya naging expression ang utang lipay, sukot away, gabay waray. Tapos itong isa din, hanmartis na la. Ang ibig sabihin noon sa Tagalog ay sa martis na lang. Kasi may nangutang din kasi sa tindahan na sasabihin, pautang ako ng ganito ganyan, sa Martes ko na lang babayaran. Tapos pagdating ng Martes, wala. Kaya naging expression ang hanmartes na la. Ibig sabihin, sa Martes na lang. Tapos, itong susunod, waray ako labot. Pag, for example, pag may sasabihin sa'yo, tapos ayaw mong makialam, sasabihin mo, waray ako labot or wala akong paki. Tapos, ito naman, waray labtanay. Ang ibig sabihin nito, pag may gusto kang gawin, tapos may gusto makialam sa'yo or haharang, sasabihin mo, waray labtanay. Ang ibig sabihin sa Tagalog ay, walang pakialamanan. Tapos, itong susunod ay, buang kaman. Ito ay expression pag may sinabi sa yung joke na yung parang medyo sasabihin mo, buang kaman, yung parang loko-loko, ganun. Buang kaman or ibig sabihin parang sa Tagalog, loko mo, ganun. Tapos, ito naman, waray gamit, waray upay. Waray gamit or waray upay. Ang ibig sabihin sa Tagalog nito ay walang kwenta. For example, pag may magsabi sa'yo ng hindi mo magustuhan, sasabihin mo na walang kwenta or nonsense. Waray kaluoy, ibig sabihin walang awa sa Tagalog. Tapos waray kalipay, ang ibig sabihin nito ay mga taong walang, yung hindi masaya, mga malungkot. Kaya sinasabi na waray kalipay. Kasi laging busangot ang mga yung mga insecure. Kasi hindi sila masaya. Tapos, mingaw ang payag. Ang ibig sabihin ng mingaw ang payag. Ang payag ay kubo. Naging expression yan pag ang isang bahay malungkot. For example, laging masaya. Tapos biglang malungkot. Kaya naging expression ang mingaw ng payag. Hope you have fun or enjoy sa mga expression namin. That's all for now, guys. See you again next time. Good night at mag-ingat pa ang lahat. Nabubulo lang ko. See ya. Natawa ako.